Carlo kasi ang in charge nung araw na yun for 31. Tingnan ko. Oo, sige. I-double check ko. Oo, nasa daan ako eh. Baka term. Oo. Nasa daan ako. Paluwas na ako. Hello. Tol. Diyan tayo pumunta dati. Ayan. Anong lupa natin. Bayambang na. Bayambang. Bayambang Pangasinan. Impanta. Nawawala na ano sa daan. Baka nawawala na. Di ba wifi yun? Yan. Joke ba yan? Ayun. Packet joke yan? Packet joker. Connected naman. Kaya nakaka-allow daw eh. Sabi yung intermittent ang ano. Ano bang ginagamit mo? Loop? Oo. Ay, hindi. Packet joker. Anong pinapasok mo? Website? Manila Times? Wala. Nagtatawagan kami. Nakikita ko si Mom. Packet joker. Connected naman. Mag-restart ka kaya? Pakanapin mo na lang memory cache. Sa atin mo lang napaka-efficient eh. Bayambang Elementary School. Si brother ko. Sino Cruz High School. Sino? Yan ang Oo, kalupaan nila. yan, oh. Pero ito Faustino pala yun. Sino Cruz High School. Friend ko na Sino Cruz ang apelido. Friend, Facebook friend. Ito naman yung sa atin. Lampas dito. Kay Gracia na pala yan. Makalang kay Gracia. Pantol Road.
magiging fish pond pagka ano, pagtagulan yung yung state ni Gracia. Makalang Barangay Plaza. Kay ano yan?